guys, dito po ako ngayon sa Lukban Elementary School. Mag-ano po ako, nagpapa-booster. Booster. For vaccine kayo, dito ka po. Po, ano po? Galing ka sa ibang lugar? Opo. Vaccine ID niya po. Magpapa-booster ako ng astrazeneca. Ayun, kababayan, tapos na po ako magpa-booster astrazeneca. Pero dito, pahinga muna tayo rito. 5 minutes.